guys, welcome back to my channel. For today's video is a makeup look na nagkasalita na ako in front of hindi na yung tunog yung maririnig nyo. Kasi ang makeup look na to, ang gagawin natin is a makeup, puro makeup. Ang makeup look na to is for Valentine's Day. Pwede itong gamitin ng mga girls out there na may kadate. Pero this makeup look is especially for the single girls out there. Single, kaway-kaway naman dyan. Or interested in this video, just keep on watching. So, nakapag-skincare na ako and all that stuff. Tapos nakapag-apply na rin ako ng contact lens ko. Hindi ko lang alam kung itong video na to muna yung ma-upload or yung contact lens review. Pero, ilalagay ko na lang sa iCard in case naman na ayun yung mauna. Actually, may pupuntan talaga ako ngayon. Kaya kailangan ko mag-ayos. So, naisip ko na yung makeup na lang gagamitin ko or yung gagawin ko sa mukha ko is a Valentine's makeup look. So, for my primer, I will be using my Quick FX No Shine Mattifier na hindi nyo makita. Kailangan nyo mag-primer para matagal na kumapit sa face yung makeup. Especially yung foundation. Ang gulo na naman yung buhok ko kasi bagong ligo na naman ako and tinatamad ako magsuklay. So for my foundation, I will be using my Fit Me foundation in the shade 128 Warm Nude. So maglalagay lang ako ng sobrang onting concealer lang. Mahid lang na onti yung under eyes ko. Para medyo manipis tayo tingnan, medyo maliit yung ating mukha. Mag-cream contour na rin ako. Gagamitin ko is this LA Girl Pro Concealer in the shade Beautiful Bronze. And yung concealer na gamit ko is in the shade Light ng Maybelline. Fingers lang din gagamitin ko. Yan, medyo lumiit na yung mukha natin. Next naman ang gagawin natin is sa nose naman. Nagkamit tayo ng cheek tint para sa ating cheeks. Para mas long-lasting yung blush na nasa face natin. Ang gamitin ko is this Bobo Chic Girl Boss na water gel na lip tint. Nagkakulay na yung ating face. Hindi na siya ganun kaputi. Gagawin ko na lang off-cam yung aking eyebrows and I will be back. So, ayan, I'm done with my eyebrows. Next ko naman ang gagawin is magbe-bake ako nung sa under eyes ko. And I will be using my ever-favorite na loose powder is this Daily Spell na magic powder in the shade Natural. Sabi ko, diba sa under eyes lang? Nalagyan ko rin pati ilong ko. Sige, buong mukha na. Then, habang binibake ko yan, gagawin ko naman yung aking eye makeup. So, maglalagay muna ako ng concealer sa eyelids ko. Para may kapitan yung ating eyeshadow. Gagamitin ko is this Unicorn Dream Velvet Tint in the shade Fierce. So pigmented. So, medyo okay na binake natin. So, i-blend na natin siya. So, para naman hindi tayo medyo mukhang baby sa ating color pick na eyeshadow, maglalagay lang ako sa ating crease area ng color brown na eyeshadow. Ang gagamitin ko is, hindi ko siya mabasa, pero ito. Yan siya sa Too Faced Chocolate Bar Bonbons Palette. Sa inner part ng aking eyelids, ang gagamitin ko naman is yung Molasses Chip. Ito. Oh my gosh. Ito. O, diba? Valentine's makeup look ko ng lalaban. Tapos, gagawin ko na lang off-cam yung paglalagay ko ng eyeliner kasi baka masira ko siya. Okay. Next naman is maglalagay tayo ng mascara. Next naman is magko-contour na tayo ng ating face. Ang ating nose, dapat din nakalimutan lang yan ang contour. The next step is ang ating blush. Ang gagawin kong blush is this Fit Me by Maybelline in the shade Wine.
naman isang ating highlight na gamitin ko is this Merry Luminizer na highlighter. This highlight does the magic kahit pangit yung makeup ko. Tapos ito lang gamitin kong highlight. Best. Mapaganda niya. Tingnan nyo. Diba? Don't worry sa mga harsh areas sa face ko kasi i-blend ko pa siya later with the powder. Medyo arty ako dun. Then, masyado lang nanunusok ang ating makeup look for Valentine's. And, gagawin man natin siyang nanlalaban dahil sa ating lip cream na gamit tayo ng color red. Angel. So, this is my final look. Ito yung aking Valentine's makeup look for the single girls out there. Sana nagustuhan niyo itong look na to. Sobrang easy na lang gawin. Walang kahirap-hirap. And, I think pwede nyo naman itong suotin sa mga gatherings nyo. Or sa kapag may date kayo with your family or with your friends, pwede nyo ito suotin. Kasi sobrang dali nyo lang talaga gawin. Hope you guys like this makeup look. And happy Valentine's Day, everyone. Bye!